Magandang umaga, Ordineta. Krisha Amora ang inyo pong lingkod. Sa umagang ito, atin pong makakausap ang poging-pogi at bising-bising kapitan ng Barangay ng Camaliran West, Kapitan Amado Berediano. Kap, kamusta naman kayo? Kamusta naman po yung araw niyo? Maganda naman, ma'am. Talaga namang araw-araw, inihanda ko yung sarili ko sa lahat ng mga gawain ko dito sa pamilya ko, sa negosyo ko, at sa barangay. Kaya nga po, parang mukhang super hardworking po talaga kayo. Ganun naman talaga dapat ang gawin mo as a leader, na yung politika na pinasok mo para magserbisyo sa mga kalugaran dito sa barangay ng Camaliran West. Hindi ko pinapabayaan yan kahit na lahat ng trabaho ko sa negosyo at sa pamilya, lahat yan ay priorities. Kap, feeling ko handang-handa ka na para sagutin yung mga katanungan namin. Pero bago dyan, baka pwede mo naman po kaming pagbigyan ng isang pampagood vibes or pampagana sa umagang ito. Ano po ba yun, ma'am? Sasayaw ba? Kayo sir, kung anong gusto mo, kung sayaw na lang. Yun lang naman ang alam ko na ano eh. Sige sir, sayaw na lang kayo. Okay. Music please. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog. Palakpakan naman po natin si Kapitan. Kap, may nanalo na talaga. Napakagaling mo naman palang sumayaw. Bago po tayo dumako sa mga ipapabunot naming tanong, Sir, bali, saan po pala nagmula ang pangalan ng Nan Camaliran West? Sa pagkakaalam ko, ang ng Camaliran dati yung maraming nagpapatayo ng mga kamarin. Kaya doon na nabuo yung pangalang ng Camaliran na kinuha ng mga naunang mga tao dito sa barangay ng Camaliran West. Kap, bali, ilang taon na po kayo sa public service? Bali 15 years. 3 years ako na barangay kagawad, 12 years na barangay captain na nanungkulan dito ngayon as a president dito sa barangay ng Camaliran West. Kap, bali, meron po kaming mga hinanda ditong mga katanungan tungkol po sa mga isyong panlipunan na kinaharap po ng inyong barangay. Sa bawat tanong po ay meron po kayong 1 minuto para sagutin ito. Sir, pwede na po kayong bumunot. Sir, ano po yung nabunot? Trabaho. Trabaho. Sir, ano-anong mga trabaho ang pwede po ninyong i-alok sa mga mamamayan po ninyong nawalan ng trabaho sa panahon ng pandemya? Ang una pong mga trabaho dito sa barangay ay sa agrikultura, ang pinagkukuhanan ng hanap buhay ng mga tao. So yung mga magsasaka, tinutulungan ko po sila na maghanap ng mga trabador dito sa barangay dahil yun sa nangyaring pandemya, hindi nakalabas ang mga tao. Sir, bunot po ulit kayo. Kahirapan. Kahirapan. Ano po ang inyong konkretong solusyon sa kahirapang dinaranas ng ating mga mamamayan, lalong-lalo na tumama ang pandemya sa ating bansa? Ang sa kahirapan na tumama sa atin dahil sa pandemya, hindi lang naman tayo ang apektado, lahat. Kaya nandiyan naman ang ating gobyerno na siyang nagbibigay ng suporta para matulungan ang ating mga kabaranggayan na mabigyan ng trabaho para maiahon sa kahirapan. Next, sir. Edukasyon. Edukasyon. Paano po ninyo masusolusyonan ang paglobo ng mga kabataang hindi nakakapagtapos sa barangay ng Camaliran West? Ang epekto kasi ng mga hindi nakakapag-aral ay yung mga dahil sa kahirapan. Ngayon, andyan naman ang mga ibinababa na mga programa ng gobyerno dito sa barangay, lalong-lalo na yung ALS kung tawagin, Alternative Learning, para matulungan na makapag-aral yung mga walang kakayahan na pumasok sa mga pribado na eskwelahan. Sir, bunot pa po kayo na. Pananampalataya. Pananampalataya. Paano hinarap ng mga mamamayan ng barangay ng Camaliran West ang pandemya sa buhay?
Sa pananampalataya, ay ang alam ko naman na mga kabarangaya ko ay talagang mahal ang ating Panginoon. Naniniwala sila na ang unang kailangan ay manalangin, manampalataya tayo sa ating buhay para magawa natin ang tama ang ating mga ginagawa sa buhay. May mga simbahan dito sa barangay ng Kamaliran West na pinupuntahan ng mga kabarangay ko para sila ay manampalataya. Nandyan din ang ahensya ng gobyerno na tumutulong para ma-improve ang pananampalataya ng mga tao. Sir, last question. Produkto. Sir, produkto, paano ninyo pinapanatiling produktibo ang inyong mga produkto na ibinebenta sa merkado? Ang mga magsasaka, ang unang-unang produkto dito sa barangay ng Kamaliran West ay ang pagtatanim ng palay at gulay. Ang mga kabaranggayan ko ay natuturuan naman ng ating local government, national government na ma-improve ang kanilang pag-aalaga ng kanilang mga halaman para maayos na maibenta sa merkado. Sir, any message po sa ating beloved City Mayor Julio F. Paraino III and to our dynamic Vice Mayor Jimmy Paraino? Ang masasabi ko sa ating mayor ngayon at ang vice mayor, ang mayor natin ang siyang arkitekto ng siyudad ng Urdaneta ngayon. Ang vice mayor naman natin ay lahat ng pinagawa ng ating mayor ay sa tulong ng ating buting mayor na si Vice Mayor Jimmy Paraino, na ang lahat ng pinatutupad ni mayor ay nanggagaling sa sangguniang panglungsod. Sila ang gumagawa ng mga ordinansa, resolusyon, batas para may patupad ng ating mayor. Wala pa halos 3 taon, wala pang 3 taon sa pag-upo nila ay napakarami ng pagbabago na nangyari sa ating siyudad ng Urdaneta at marami pang magagawa kung itutuloy ang panunungkulan ng Vice Mayor at ng Mayor natin. Kap, sa maikling salita, paano nyo isasalarawan ang barangay ng Kamaliran West? The best ang ng Kamaliran West.